Mga sisintahan di pa lang. Stenta. Puta na magpapanganawa na ng baga-baga. Ay, nung una nangyuli pa ng mamakyaw noon, ano? 20, 25, nung sa binangbang pa nung una. Ay ngayon, putang gala, pag malalaki, katapat na rin ang bisugo tapos pers. Papare ang kunya 200. Yung ganyong pahak. Oo, baka-baka. 200 na rin. Yun yung kamahalan na yun ng 235. Pakayawan. Tapos kami ni Joel naman nun, yung Jolimar na maliit naman. Sabi ko, sinira namin ang kabana-banaan. Sabi ko po tayo Joel, sa mga mag-30 di pa, may baga-baga. Ang daming baga-baga na huli. Sabi ko, ibibirahin natin ng isang beses ito. Susundahan natin ang mga kahit mga sitintahan. Mga dalawa sundalaan natin. Tirahin namin sa unang ilog, sa ikalawang ilog, doon sa may bahayan doon. Basta ang ating pangitan, titirahin ang mga habay mga 150. So, nung tirahin namin yan ni Joel, manugang ni nang ninong isto, sawa ni Idang. Ay tutong baga-baga, gamgat sinilas. Lalaki yun. Oo. Aba, nakawari ko ilang sanib namin yun. Tapos kayong mga pasunod-sunod na sa amin. Kami nakadali. Na paring ano.